Makinig, yung mga supporters po ni BBM, pati yung mga hindi supporter ni BBM, para matuldukan na itong issue kasi marami hong umaalingaw-ngaw ngayon, mga sa social media. Bakit sa St. Luke's nagpa-testing yan? Lehitimo ba yung drug test na yan? Katanggap-tanggap pa yan? Bakit hindi sa mismo sa PNP Crime Lab o sa PIDEA nagpa-testing? Bakit sa pribado siya nagpa-testing? Pwede ba yan? Anyway, tanungin muna natin. Diretso na nating tanungin ang Philippine Drug Enforcement Agency. Sila po ang lead agency pagdating sa mga ganitong issues. Nasa linya po ang direktor ng Philippine Drug Enforcement Agency, si Director Derek Carion, ang tagapagsalita po ng PIDEA. Magandang umaga po, Director Carion. Magandang umaga, sir. Sa ngalan po ni Director General Wilkinson Villanueva. Yes, sir. Yes, sir. Yung mga nagtatanong daw, legit ba yung ginawang drug testing ni BBM at ipinasa sa PIDEA? Valid ba yon? Bakit hindi mismo sa PIDEA? Okay ba yon? Yung mga ganong issues, yes, sir. Director, sir. Yes, sir. Very quickly, unahin po natin, sir, yung legal basis ng authorized drug testing. Opo. Para lang po sa kaalaman ng ating mga kababayan, ang authorized drug testing po sa ilalim ng batas natin sa Republic Act 9165 ay pinangangasiwaan or supervised po ng Department of Health, sir. Department of Health. Ibig sabihin po, yung lahat ng mga private testing facility, drug testing facilities or maski po yung other, ito sir, yung purely testing facility lang sir, whether public or private hospital. Opo. Lahat po yan, Department of Health na nangangasiwa. Okay. Ngayon sir, may mga kandidato na ang kanilang desisyon ay dumulog po sa ating tanggapan sa PIDEA Laboratory Service or di kaya sa PNP Crime Lab or baka mamaya meron din dyan dumulog sa NBI. Sir, ililinawin lang po namin na ang mandato ng aming mga laboratorio, yung National Headquarters or National Office Laboratory Service at yung mga laboratory ng mga regional offices ng PIDEA ay para po sa forensic examination. Kami po ay forensic laboratory. Ibig sabihin po sir ma'am, ang primary po na trabaho namin o na mandato ng forensic lab ay ang mag-examine ng mga nakukumpiskang ebidensya, whether illegal drugs, controlled precursors and essential chemicals or laboratory equipment. At ang pag-drug test po sa mga arestadong suspects na lumabag sa RA 9165. Ngayon, tanong po nila, bakit natin pinaunlakan ang request? Sabi nga po ng aming Director General, we will accommodate requests. On a request basis, pag na-approve po yan ni DG, pwede rin naman po sa amin. Kasi ISO 9001:2015 certified po ang aming laboratories sa national office saka sa region. Okay. So siguro, yung iba po, mas kampante sila na doon sa amin magpa-drug test. Pero kung sa kagaya ho nito, sige, dito na tayo kay BBM kasi ito po yung ina-attacking binabatikos. Legit ba yon yung kanyang ginawa? Nagpa-testing siya sa St. Luke's at dinala yung resulta dyan sa inyo sa PIDEA? Well, yun na nga sir. Napaliwanag din po natin yan sa ilang mga media na nagtanong sa atin sir. Of course, hindi ko nakita actual na dokumento, ngunit litrato lang po. Kaya ang pinagbabasihan ko po ng aking sagot doon ay yung larawan lamang po ng kanyang drug test. Ang nakalagay po sir sa heading ay Department of Health. Opo. Ibig sabihin, ito on the presumption na yung pinuntahan po nilang pasilidad ay DOH accredited, which is yung ano po yan, consistent with the requirement of law. Na DOH accredited facility or drug test administered by DOH accredited facilities are considered valid. Ay kasi sir, decision yan ng tao. In fact sir, dati po sa ilalim ng RA 9165, kasama sa requirement ng mga kandidato bago mag-file ng Certificate of Candidacy ay magpa-drug test po. Pero yan po, it was ruled unconstitutional by the Supreme Court sometime in 2008 or 2009 kung magunita po natin ng tama. So, nawala na po yung requirement na yun. Pero dahil nga po nanawagan din ng ating Director General, maano ba naman na magpa-drug test ang mga kandidato nang mapatunayan nila sila'y malinis. So, I think yun po, doon po nagsimula yung sunod-sunod na may mga dumudulog po sa amin or sa other testing facilities. So, walang problema, Director Carion, kung dyan sila magpa-drug test sa PIDEA o sa mga authorized yes, health facility ng Department of Health. Opo sir, kasi matter of choice po yan ng kandidato dahil tatandaan po natin, ang drug test ay voluntary. Hindi po yan po pwedeng ipilit sa mga tao.
Kaya choice po ng kandidato yon. At gayon din sir, kukunin ko na rin ang pagkakataon upang ipaliwanag. Na choice din po ng kandidato yon kung i-reveal nila yung result or hindi. Kasi sir, yung katulad po sa amin, yung result ay bibigay namin yan doon sa requesting party. It is up to them kung gusto po nilang ilabas o hindi. Katulad ng ginawa nung dalawang kagalang-galang na senador na unang-unang dumulog sa ating tanggapan. And eventually, nung nakuha po nila yung result, ay pinost po nila sa media. That is entirely also the decision of the requesting party. In this case po, yung mga kandidato, sir. So, ano yan, sir? Hindi naman para sabihin po ng PIDEA na valid or invalid yung mga resulta. Kung nag-submit po sila sa amin ng file, in fact, sir, hindi rin naman sila required na mag-submit sa amin ng file. Pero pag nagbigay po sa amin ng result, we will accept it as a matter of file or reference. Yun lang po yun. Ayun, alright. Okay, malinaw po. Maraming salamat po, Director Derek Carrion ng PIDEA. Magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga, sir. Again, salamat po sa ngalan ni Director General Wilkins Villanueva. God bless you, sir. O, malinaw na ha. Basta medical facility na aprobado ng Department of Health, one and the same. Maski sa PIDEA siya mismo, PIDEA Laboratory, PNP Laboratory, Crime Lab Laboratory, one and the same po yan. Aprobado. Alright, bayan. Pero hindi po natatapos dyan yung issue eh. May mga nagpa-file na naman daw ng mga disqualification case laban kay BBM. Tanungin natin si Attorney Larry Gadon. Magandang umaga, Attorney Larry Gadon, sir. Magandang umaga, Erwin, at magandang umaga sa lahat ng mga taga-subaybay. Opo, okay. Tama ho ba yun? Tanging ang Korte Suprema na lamang ang pwede makapagbago o maka-alter sa desisyon ng Court of Appeals at hindi po pwede ang COMELEC makialam o baguhin ang naging desisyon ng Court of Appeals, Attorney Larry, sir. Oo, tama ka, Erwin, at ang hudikatura kasi, Opo. ang Supreme Court ang pinakamataas na hukuman. Opo. So kung ano ang ruling ng Supreme Court ay yun na ang masusunod o yun na ang established jurisprudence. Ngayon, ang kaso na sinasabi diyan na dinesisyonan ng Supreme Court at bagyo diyan ay yung Court of Appeals. Opo. Ang sinasabi diyan ay walang violation involving moral turpitude. Yan ang sinabi ng Supreme Court. Yes. At ang sinabi rin ng Supreme Court na hindi ito cause for a disqualification. Okay. Korte Suprema na yung nagsabi niyan. Aha. At in-uphold din ng Supreme Court yung naging decision ng Court of Appeals na nagsabi na walang parusang kulong dyan dahil yung non-filing of ITR is only punishable by a fine. Opo. So nabura lahat yung sinasabi ng RTC na convicted si Bongbong at merong penalty of 18 months of imprisonment. Ang hudikatura kasi ganito yan. Kung ang ruling ay nanggaling sa mababang korte na kagaya ng Regional Trial Court at ito ay binaliktad Opo. ng Court of Appeals, baliwala na yung decision ng RTC. Lalo pa kung ito ay kinatigan din ng Supreme Court. Kasi nag-file pa sila uli ng appeal dyan. Ang nangyari, sinabi ng Supreme Court na no violations involving moral turpitude and no cause for disqualification. And the penalty for that offense is only fine. Kaya nga nagbayad lang ng multa. Kasi hindi naman crime yung non-filing of ITR. Ngayon, nagsisinungaling kasi itong sila frustrated Chief Justice Carpio na paulit-ulit nilang sinasabing convicted, but they are referring only to the Regional Trial Court decision. Ngayon, yung issue naman ng sinasabi nila na tax evasion at saka yung non-filing ITR bilang ground dun sa COMELEC, eh hindi ho pwedeng mangyari yan kasi ang COMELEC is a quasi-judicial body. Opo. Which the jurisdiction only pertains to election laws and election rules and regulations. Pagdating sa mga usapin ng tax laws, wala silang power dyan, wala silang jurisdiction.
So kung sasabihin nila na baka ito ay magiging ground, hindi po pwede kasi there should be a pronouncement from the regular courts na meron kang tax violations na ginawa. Pagka ang tanging ang hudikatura lamang ang merong jurisdiction o kapangyarihan na magsalita na meron kang tax violation. Kung ang COMELEC, pwede ka lang ma-under sa jurisdiction ng COMELEC doon sa mga election laws. Okay. So yung mga pinagpapafile and they keep on filing cases after cases ng disqualification, DQ, laban kay BBM, lahat yan ay useless kung ang pinagbabasihan lamang nila ay yung tungkol dun sa tax evasion. Lahat yan ay walang saysay. Oo, walang saysayan. Walang saysayan, Irwin. Kaya lang, ginagamit lang nila as propaganda against BBM. Wala namang epekto. Para panghinaan siguro ng loob ng mga supporters si BBM. Lalo pang dumadami nga. Tama ho kayo. Lalong dumadami. Wala na makakapigil. Lalong dumadami. Araw-araw, lalong dumadami. And ang mga tao naman ngayon ay matalino na eh. Alam naman nila na yung COMELEC has no jurisdiction on tax evasion cases. Alright. And besides, there is no tax evasion. Sinabi na nga ng Supreme Court, walang tax evasion dito. Ang penalty ito for non-filing of ITR. Kasi siguro ang during that time ay governor si Bongbong Marcos, automatic naman yung deduction yan ng taxes Tama. Anyway, sir, maraming salamat sa panahon na binigay nyo. Alamat po, Attorney Larry Gadon. Magandang umaga po. Okay, magandang umaga sa inyo.